Ah, chocolate tayo, tapos muffins. Yum, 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 yum. Sweet. Chocolate. Chocolata. Chocolata. La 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 la. La la la. Sugar, sugar, sugar. This is a big one. See? Ah, kain tayo. Timer mo tayo. La. Siyempre, picture. Yan o. Okay, makan tayo, apo. Laki oh. Papay. Sarap. Puro sa iwas ito, sugar. Sarap. Amiga. What? Ito, it's idiota. ¿Qué onda? So good, amiga. So good. Yum, yum. Yum, yum, amiga. Yum, yum. Chocolata, chocolata, amiga. Chocolate. You want some? Amiga. No, thank you. I guess here. May dieta. Huh? Gorda. No, it's okay. Jetta, Jetta. No Jetta, Jetta. Christmas. Next year, right? January. January, amiga. Jetta, January. Jetta, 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 amiga, por favor. Gorda, amigo. Amigo, amiga. Dalag na tayo dito. Okay. Ha. Tayo. Okay, good morning. Tagal-tagal tayo nag-live. Kamusta na? Kamusta na, aking mahal? Kain tayo. Short break lang to. Merry Christmas po sa atin lahat. Sarap, parang papaitan ang kape. Ang kape ang Milo. Milo ang tawag ko nito eh, Swiss. Kain tayo. Sarap.
Medyo na pagod lang po, pagod lang. Namnamin natin. Namnamin natin. Ah. Mm. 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 Saan yung tinatagay? Mm. Sarap kumain pag pagod. Sarap. wala bang baser dyan. Yum, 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 yum. Meron pa akong ano. Hindi ako makakonect sa Bluetooth. So, problema, hindi pa na na-i-charge. So, kumusta na aking mahal? Wala. Dito muna. Hmm? Mmm! Mmm! Yum, yum! Mm-hmm. Asukal. Mmm! Paapal, paapal. Para sa labanan. Kabsat Jenner Bean. Kumusta na Kabsat? Ang pinakamamahal kong Jenner Bean TV. Naka-live siya ngayon sa kanyang YouTube channel. Ay, hindi pala naka-live. Mamaya magla-live. Basta Jenner Bean TV ha. Wala nang iyakan ha. Move on ka na Kabsat. Yan ang wish ko sa'yo. Kaya mo yan. Okay ba Kabsat? Kabsat Jenner Bean. Kailangan magpalakas ka. Gamitin mo ang iyong Gcash. Lang iya ka. Gcash. Tsaka na, pagka tayo sinuwerte. Pagka sinuwerte tayo, ano yan. Alam mo naman pag sinuwerte tayo, meron ka. Yum, yum, yum. Magla-live ka ba ngayon, Brother Jeno? Huwag ka nang iiyak ha. Hindi, joke lang, Brad. Okay lang naman umiyak eh. Sarap. Para mapakita mo yung emosyon mo. Ayos yan. Saludo ako sa mga lalaking umiiyak. Jenner Bean TV. Subscribe yan. Napakatalinong mama yan. Si Jenner Bean TV sa YouTube. Naka-live din ako sa aking Facebook. Ang nanonood ay 800 million. Pasensya na po kayo. Ganito lang ako pagod. Sarap kumain. Yum, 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 yum. Kailangan ma-feel mo ang yung porsyento ko sa lechon mo. Sige, walang problema. Kaso wala tayong ano eh. Wala tayong lechon eh. Di ba kahit walang porsyento, akong bahala. Sarap. Gawin mo, huwag ka nang iyak. Ay, hindi, joke lang. Pwede naman umiyak eh. Iyak ka lang. Iniyakan mo pala yung Pansit Canton, Brad ha. Yung Pansit Canton. Gano'n. Ano lang naman yun. Kita mo ba yung yung Pansit Canton? Ginawang yung sa'yo? Si Brando. Tawa si Brando eh. Yung Pansit Canton, iniiyakan mo mga Brad. Favorite ko yung Pansit Canton. Yum, yum, yum. Sarap ng Pansit Canton. Panoorin mo si Brando ba yun?
yung YouTube ni Brando. I don't know kung Brando ang pangalan. Nakasubscribe ako doon. Yun mo yung ginawa niya sa'yo. Iniiyakan mo yung pansit kanto. Sarap. Walang yak. Naubos ko. Kailangan ko ng energy. Kumusta ka, aking mahal? Tama. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa pagkain. Iba kasi ang narrative ng tao ngayon. Opo, yeah. Ano ka na lang, chill ka na lang, enjoy mo na lang. Magla-live ka ba mamaya? Sorry po, ganito lang ako pagka ano. Gayahin mo, General, pag nagla-live ka. Yan, para lumabas yung mga toxic. Ay, ito pala, pakita ko sa inyo. Ito, brother, yung binabasa ko. Pagka medyo down ka, yan, ito. Grace for today. Ito ang binabasa ko pagka medyo hindi maganda yung araw mo. At medyo naka-encounter ka ng mga bagay-bagay na pwedeng ikalungkot mo. Read this one. Marami dyan, maraming nabibili dyan. Grace for today. It's a 1-minute devotion to. So, yan o, sa akin yan o. Diba? So, search it up. Meron din naman yan sa Google or something. Grace for today. Basahin mo pag ikaw ay nalulungkot, nalulumbay. Yan, basahin mo yan. Para ikaw ay magkaroon ka ulit ng energy. Okay, Brother Geno, ha? Grace for today. Sabay kanta ka ng kumusta na aking mahal. Okay. Para lang, balik na ako sa work. Napasaya lang kita. Pag ikaw nadadown ka, nagbasa ka. Grace for today. Okay? Okay, Brother Geno? Bye-bye. Hindi na ako magpa-flying case kasi baka misinterpret ng iba. Yan mo na ako, mahilig ako mag-flying case, pero purpose-driven, oh yeah, that's good too, brother. Purpose-driven life. Maganda rin yan. Kaya chicken soup for the soul. Yan. Maganda rin yan. Chicken soup for the soul, maganda rin. Tapos, ano pa ba? Huwag kang magbasa ng kung ano-ano, ha. Di joke lang. Iba kayo may iba. Bush, brother. At wish you luck, ano, sa mga darating pa na LS mo, Brother Geno. Chillax ka lang. If you need a friend, call Blue Bella. Si Kabsat, Blue Bella, Kabsat natin. Okay, mga Kailocana, supportahan natin si Brother General Vin. Okay? Nabuhay General Vin TV ng YouTube, ha. Kayong mga nasa Facebook, subscribe nyo. Kasi ano to, magaling na vlogger. General Vin TV. Ayan, nakalive ako sa Facebook ko. 8 million nanonood. Okay, bro. Babush, ingat.